12 bayan sa Cagayan binaha. Narito ang report. 12 bayan sa upstream ng Cagayan ang binaha dahil sa pananalasa ng Bagyong Paeng. Nagsagawa ng preemptive evacuation sa Tuguegarao City, Amulong, Bagao, Tuao, Piat at Igig. Lumikas at nagtayo na ng tent sa gilid ng kalsada ang ilang residente sa barangay 9 at 10 ng Tuguegarao City. Yung lahat ng mga barangays along riverbanks natin sa Tuguegarao, flooded na yan. From Centro 9, 10, 11, and 12, nag-preemptive evac na tayo dyan. As of 2 p.m., 4 na spillway gate ang bukas sa Magat Dam sa Isabela, kung saan nagpapakawala ng 1,551 cubic meters ng tubig sa kada segundo. Nasa 12 meters o critical level na ang level ng tubig sa Bunton Bridge. Inilikas ang ilang residente ng barangay na Mabalan Norte at Gose Norte sa Tuguegarao City, Cagayan dahil sa pagbaha. Dinala pa ng mga residente ang kanilang mga alagang hayop. Bukod sa lakas ng torrential rains ng Vizcaya, Quirino, and Isabela, may substantial contribution yung pagpapakawala ng Magat Dam. But then again, kung hindi tayo magpakawala yan, baka mas malaking problema. Ilang residente ang natulog sa gilid ng kalsada sa barangay San Jose, San Pablo, Isabela dahil sa malawakang pagbaha. Posibleng abutin pa raw ng 2 araw ang baha dahil sa pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam. Naranasan din ang malawakang pagbaha sa City of Ilagan sa Isabela. 14 na barangay ang lubog sa baha kung saan aabot na sa 4,000 pamilya ang inilikas. Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.